The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyong partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon sa iyo, partner. At syempre, magandang hapon po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko sa ating tabang legal. Suntukan, partner, ng dalawang estudyante na uwi sa pagbali ng lieg ng kanyang kaaway. Ang insidente nakuhanan pa ng cellphone video. Panoorin po natin ito. Ibang-iba, partner, sa pag-uugali ng normal na estudyante, Grabe, partner. partner. Parang yung napanood ko sa pelikula. Parang yung wrestling, partner. Hindi, ginanon na, eh. Oo. Oo. Talagang etong, sa pagkakaalam ko, partner, itong batang ito, itong may gawa nito, partner, ay may, ano yan? Marunong. Black belter, partner. Marunong. Pero pag ganyan nga, na miyembro ka ng ng mga Dapat yan ginagamit sa organisasyon. self-defense. Oo, medyo kwan yan. Dapat nga mas disiplinado ka. Correct. At nakita mo, partner, yung kamay ng estudyanteng ito. Meron siya, partner, itong tinatawag na... Llabilya. Yan. Oo. So talagang, partner, meron So, talaga ibig siyang sabihin, plano pinagplanuhan. na manakit. Pinagplanuhan. Oo. Okay. Eto, partner, makakasama natin ngayon sa ating studio si Nanay Sheila Bahamonde, ang nanay ng biktima na si Eman, na ngayon ay kasalukuyang nakakonfine pa sa ospital. Magandang hapon po, Nanay. Magandang hapon po. Opo. Nanay, pwede mo po bang sabihin po sa amin kung ano po yung nangyari, bakit po nauwi sa ganito pong pananakit nitong bata sa inyo pong anak? Ang sabi po ng anak ko, papunta daw siya dun sa kaibigan niya, si Rocky. Ngayon, since na uwian na, nakita niya si Kevin na pauwi na rin. Kaya siguro naisipan niyang sumabay, pauwi na sa amin. Okay. So, ibig sabihin po, Nanay, ito pong anak ninyo nung araw po na yon ay hindi po siya pumasok Hindi po siya pumasok sa paaralan. school, hindi po. Opo. Pero ito pong nanakit, Pumasok po. galing po sa eskwelahan. School po, galing okay. So, yung gumawa po nitong nanay na dito sa anak ninyo po, magkaklase po ba sila? Hindi po, kaklase po ni Kevin. So, parehas na paaralan lang po sila nag-aaral? Same school po. Opo. Bakit po absent nung araw na yun itong anak po ninyo? Hindi po pumasok kasi po, masakit daw ang ulo niya kasi may sipon obo. So, ibig sabihin, so pangyayari pong ito, masama na po talaga yung pakiramdam ng bata. Yung gumawa po nitong sa anak po ninyo, nakausap nyo din po ba after nitong pangyayari? Hindi pa po. Hindi pa po. Okay. So, paano nyo po nalaman na ganito po yung nangyari sa anak ninyo? Inuwi po siya ng mga barkada niya sa amin tapos nakita ko marami ng pangga sa mukha. Opo. Kitang-kita po namin, Nanay, sa cellphone video na talagang kahit sino makakita bilang nanay, talaga pong magagalit, masasaktan to the extent na parang ano bang klaseng bata ito na gumawa sa anak po ninyo? Ano yung naramdaman nyo po, Nay? Sobrang galit po. Sobrang galit. Tapos, ano na po yung ginawa nyo na yun nung araw na yun? Nung nakita ko po yung anak ko kung gano'n ang itsura, pumunta ka agad kami doon sa bahay nung gumawa kasi walking distance lang po naman. So, taga-Rawis din. Ayo po. Paano Same nyo po address po. nalaman, Nanay, na ito po yung batang ito, na ito po yung gumawa dito sa anak ninyo? Kasama po ng anak ko si Kevin. Classmate niya po yan si... So, naikwento po. Yeah. Pero hindi nyo pa po nakikita itong... Hindi pa po. Opo. Nung nakita nyo po ito, Nanay, Hindi ko pa po nakikita yung gumawa I mean, hanggang itong ngayon. videong ito, nung nakita nyo na po itong videong ito, yung nangyari sa anak nyo, ano po yung naramdaman po ninyo, Nanay? Paano nyo po natanggap na ganito po yung, kumbaga bilang isang ina? Sobrang galit po talaga. Okay. Nanay, matanong ko lang. Ito bang gumawa ng pambubugbog at pangpipilipit ng liig ng anak mo? Ilang taong gulang na? Base po doon sa Central,
Nag-blatter man daw po. 17 daw po. 17. Yung anak mo? 17 din po. 17. halos magkaedad Okay. partner. May binabanggit kang Kevin. Sino itong Kevin? Si- Kaibigan ng anak mo? Yes po. Pero itong si Kevin, iyan ang kaklase nung nambugbog sa anak mo? Yes po. Okay. Batay po sa kwento, ano daw ang pinag-awayan ng anak mo at saka itong gumawa sa itong nambugbog sa kanya? Bali po, ano lang po siya. Ang sabi niya sa akin, tapos nung mga barkada, si Kevin daw, naghingi daw ng saklolo o tulong. So kumampi yung anak mo. Oh, So ang kaaway talaga nito ng bugbog si Kevin. Opo. Ngayon, dahil kaibigan ng anak mo si Kevin, tumulong siya. Opo. Siya ngayon yung napagbalingan. Opo. Siya ngayon yung napuruhan. Opo. Matindi. Okay. So matanong ko, kumusta ngayon ang kalagayan ng anak mo? Kasi pinilipit yung leg. Medyo okay na po, pero dumudura pa rin po ng dugo. Tsaka sa ilong niya may lumalabas na Nabali dugo. ba yung kanyang kwan? Inayos ba? Hindi naman po, pero sabi niya, masakit daw ang leg niya, tsaka dibdib, likod. Okay. Yung bang mga magulang nitong gumawa sa anak mo, nakausap mo na? Hindi pa po. Anong klase ito dyan sa barangay ninyo? Kasi magkabarangay lang kayo. Ito bang batang bumugbog sa anak mo talagang matapang? Hindi ko po kilala kasi purok 6 po kami, sila po purok 2 po. Okay. So, pagkatapos po ng pangyayari na kunan ng cellphone video, hinatid na lang yung anak mo ng mga barkada. Opo, hinatid Paano na daw lang. naawat? Hindi ko po, ang sabi ng, Kasi parang hinimatay yung anak mo. opo, hinahimatay po, ang sabi ng anak ko, may namalay niya daw, may sumasampal na daw sa kanya. Okay. Tapos, pag tingin niya daw, ang So, nandun na nung lang, hinatid itong anak mo sa'yo, may malay na? may malay na po. Okay. Nakapaglakad na. So, ibig sabihin, nanay, nung nagkaroon na po siya naging conscious na po siya, naihatid siya sa bahay ninyo. Yes po. Opo, kumusta po yung itsura nitong anak nyo nung hinatid po siya ng kaibigan niya sa bahay ninyo? Nangihina, bugbog sarado po talaga. Bugbog sarado po talaga. Lumalabas yung mga dugo sa ilong niya. So, ibig sabihin talagang, ito po ba dahil sa pagkakabagsak niya sa semento? Kasi kung makikita mo, partner, sa video, binitawan yung bata talagang diretso sa semento. Ginanon eh. Oo. Okay. So, ito ba'y na-report nyo na sa barangay o sa pulis? Yes po. Okay. Anong advice sa inyo nung barangay o pulis? Pulis. Pulis po, ang sabi Anong daw, sabi ng pulis? ang sabi daw po, paglabas daw po ni Eman sa hospital, pumunta ka doon kami sa may central, kay magsasign daw po siya ng affidavit daw Opo. po. Okay. Nanay, aside po sa kuha sa cellphone video, meron din po bang mga CCTV doon sa area? Hindi ko po alam. Okay. Pero posible po, posible partner kasi... Yung mga iba doon na mga naandun, na mga estudyante, di ba may mga nakukunan? Sino-sino yon? Mga kaklase? Siguro po, yung anak ko lang po ang nakakakilala, tsaka yung ano. Okay. Okay. Partner, kanina pinakita natin yung kuha sa cellphone video na partner kung paano nangyari itong pambubugbog kay Eman. Eto naman partner, meron tayong kopya ng CCTV kung paano nanay nagising itong anak po ninyo. Panoorin po natin ito. Okay, sandali lang partner at inaayos lang. Kasi dun natin makikita kung ano talaga yung nung bumagsak itong si Eman sa sementado partner sa kalsada. Makikita natin kung sino yung nagbigay ng first aid. Matanong ko po nanay kasi eto pong bumugbog kay Eman, meron po siyang liabiliesa. Ibig sabihin, galing siya sa eskwelahan, kumusta po yung pagkakaalam nyo ito pong pinagpapasukang eskwelahan ito pong mga anak ninyo? Yung security po, May security po, sa gate lang po. sa gate lang. Pero doon po sa area, wala pong nagano. Pero kumusta po nanay? Pagpasok, labas ng mga bata, secured po ba sila? Feeling ko, madam, hindi. Kasi nakakapasok yung mga armas ng bata. Siguro ko hindi lang na-check ng guard sa Ayun. pinto. So nakakapasok talaga yung mga armas. Gusto ko yun So, ibig sabihin, maitanong. ayan na. Ayan na yung Ayan, ano, partner. sige, tingnan natin. Ayan, ano? Yan si Eman. Yung anak mo. Saan po yan galing si Eman, nanay? Nanay, saan po yan galing Hindi si ko po Eman? alam. Parang kababangon lang. So tapos na. O hindi pa? Mukhang hindi pa, partner. Mukhang may hinihintay itong si Eman. Tapos na daw. Yan na yung gising na siguro. Tapos na. Oh, yan po si Kevin yung umakbay sa kanya. Medyo, ayan. Natutumba pa. Nahihilo siya, partner. Nahihilo pa. Oo. Hinang-hina itong Si Kevin, bata. siya yung naghatid doon sa inyo. Hindi po. Hindi sumama. Ayun, oh. Nangihina siya, nangihina partner. pa. At ayun, oh. Muntikan pang matumba, partner.
So ngayon po, nanay, na dumulog po kayo dito sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, ano po yung gusto po ninyong mangyari? Pero matanong ko, partner, bago yan, partner, nakapagreklamo na po ba kayo, nanay, sa PNP, sa barangay? Tapos na po. Saan po nakarating yung reklamo nyo, nay? Nag-letter na po kami sa barangay. So blatter pa lang. Hindi pa kayo naghaharap. Hindi pa po, hindi pa po Okay. kami nag-uusap. Opo. So, ano po yung pinakagusto nyong mangyari, nanay, ngayon? Dahil lumapit po kayo dito sa aming programa. Alam po namin, sa una pa lang na pag-uusap natin, talagang naiiyak na po kayo. Meron pong galit po sa inyo. Ano po yung gusto nyong mangyari ngayon, nay? Gusto kong managot siya sa ginawa niya sa anak ko. Kung makakausap mo po ngayon, nay, ito pong bata na gumawa po sa anak nyo, ano po yung sasabihin mo sa kanya? Hindi ko alam po kung anong masasabi ko. Okay, yung partner. Eto, nanay, pinuntahan din po namin, nanay, ora mismo ang bahay ng sospek para kuhanan ng pahayag ang kanyang ina, subalit tumanggi silang magbigay ng anumang pahayag tungkol sa nasabing insidente. Narito pa, partner, panoorin po natin itong pagpunta ng ating team doon sa bahay ng sospek. Ma'am, okay lang ba ma'am na i-interview na lang po Hindi namin? na muna kami mag-ano ngayon kasi may appointment din kami na may ano daw sila. Ngayon ko lang din naman kasi talaga. Oo, para na-interview na namin kasi nakuha na namin yung side nila. Wala akong idea regarding dyan. Opo, Wala. kasi And ang lumalabas kasi social media, yung anak ko, yun ang gusto ko din Kaya ngayon, siguro, in the right time, after na itong ko, okay. pwede kami. Ang gusto ko lang bakit yung side lang ng anak ko, ang pinakita na parang yung anak ko yung agrabyado. Yes. Partner, ang gusto siguro mangyari ni nanay, makita yung Yung buong buong, istorya, buong video. kwento or buong video. Kasi lumalabas daw na parang yung... Yung side lang Oo. nung pakakabugbog dito Pero sa yun tema. ang may labilisa eh. Whatever, partner, kung ano man yung kabuong ang kwento or istorya bago yung nangyari, ang nakikita sa video, partner, yung anak niya talaga, yung nanakit, partner, dito kay Eman. Oh, anong masasabi niyo, nanay, doon sa sinabi nung nanay naman nung nambugbog sa anak mo? Na bakit daw ang Ang ipinakita pinakita lang lang doon sa daw. video yung anak niyang parang masama? Hindi ko po alam, sir, kasi hindi naman po ako yung kumuha ng video. Mas malaki ba sa anak mo yung nambugbog? Mas sa- malaki po. Ah. Pero sa Kaya pagkakaalam niyo po, nanay, eto pong bumugbog kay Eman, kumusta talaga siya bilang anak po or estudyante? Hindi ko po siya, ma'am, kilala. Hindi niya kilala. Oo, pero Okay. dati na po bang may record ito, nanay, ng pananakit? Hindi ko rin po kilala, ma'am. Ngayon ko lang po yan nakilala. Eto, para tulungan natin, nanay, si Eman sa kanyang pangangailangan medical partner, makakausap natin sa linya ng telepono si Congressman Raul Angelo Gil Bungalon ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Congressman Gil. Yes, magandang hapon sa iyo, Remy at Joshua, at magandang hapon sa tagapakinig ng iyong programa. Opo, Congressman, naandito po yung nanay ni Eman, humingi po siya ng tulong dahil ang kanya pong anak ay until now po nasa ospital at dahil po sa nangyaring pambubugbog ng kapwa estudyante. Ano po yung maaari nating maitulong dito po, Congressman Gil? Well, unang-una, Remy, ako ay nakikisimpatya bilang isang nanay. Masakit sa loob na makita ang ating anak na binubugbog at naging biktima ng isang karahasan. So, subalit dahil sa pangangailangang medical, ay tayo po ay mag-i-intervene sa pamamagitan nito pong medical assistance program natin. At sasagutin natin kung ano man ang magiging gastusin sa ospital ng ating pong anak ni nanay. Ayun. So sagot na po ng Ako Bicol Kong Jail yung babayarin sa ospital at yung gamutan sa ospital nitong biktima. Yes, sasagutin na ng Ako Bicol ang magiging gastusin sa ospital, pati na rin po yung mga gamot na pwede nating ibigay at upang matulungan natin nitong si nanay. At may babanggit na lang din ako, Joshua at Remy, sapagkat dahil involved dito ang isang minor de edad. Opo, Attorney estudyante, Congressman Gil, bilang isang abogado po, yun po ang susunod ko sanang itatanong po sa inyo, Bilang isang abogado, ano po yung pwedeng kaharapin nitong bata po na may gawa ng pagbubugbog sa kapwa niya po, minor de edad? Well, unang-una, dahil ito po ay estudyante at minor de edad, hinihikayat ko po ang paaralan na mag-conduct ng isang investigation sapagkat involved ang isang estudyante nila
at pati na rin po ang social worker no, ng DSWD para naman po magkaroon ng counseling at debriefing para po dito sa biktima. Itanong ko lang, pati din ba yung suspect ay minor de edad din? Yes po, Congressman. 17 anyos 17 years sa record ng PNP. So talagang papasok po yan, no? Kailangan magkaroon ng intervention ang City Social Welfare Development or itong mga social worker din pagkat kailangan nila mag-undergo sa isang counseling, no? At upang ipaalam sa kanila kung ano ang magiging epekto at resulta ng kanilang pong mga desisyon kung bakit sila umantong sa ganyang violence at kailangan po no bilang mga minor de edad sila po ay kailangan mag-undergo sa proper counseling. Opo. Kong Jill, dito naman po sa nanay, na kasi ang gusto niya, maliban dito sa mapagamot nga itong anak niya, gusto niya na magkaroon ng katarungan yung nangyari sa anak niya. Ano pong advice niyo dito kay nanay? Kailangan nila magpapunta sa pulis no, para ipablatter at magkaroon po ng record. At pwede po sila magsampa ng kaso laban po dito sa nagiging suspect. Although the suspect is also a minor, pero meron naman pong magiging liability no, kasi kailangan pong i-determine kung ang isa pong minor de edad na 18 years old and below ay gumawa ng isang krimen. Titignan po niya no, through the social worker if he acted with discernment. Ibig sabihin, kung ang isang bagay kayang ginawa na may pag-iisip at ay alam niya no, ang mga konsekwensya at alam niya na mali ang kanyang ginagawa, pwede po siya maging liable no, sa isang krimen. Tulad na dito, kung ito po ay aabot no, sa serious physical injury sapagkat ang ating pong biktima ay nasa hospital pa at nagpapagaling pa. Opo, malinaw po yan, Congressman Jill, Oo. So, nanay. Merong liabilities partner itong Anong masasabi suspect. mo, nanay? Si Kong Jill na mismo ang nagsabi na sagot na ng Ako Bicol yung pagbayarin sa ospital at pagpapagamot sa anak mo. Anong masasabi mo? Maraming salamat po, Kong Jill, sa tulong po na may bibigay. At syempre, yan po ang Ako Bicol. Talagang At ang katulong Ako na. Bicol po, tabang ora mismo. Ayun. So hindi lang nanay, tutulong po yung Ako Bicol in terms of medical, pati po itong pagsasampa ng kaso Aalalayan ay po kayo. alalayan po kayo. Congressman Jill, maraming salamat po. Mabuhay ang Ako Bicol Party List. Maraming salamat at magandang hapon po. Opo. Thank you so much. So, kumusta po nanay, ay yung pakiramdam po ninyo ngayon? Maugma po, tamay matabang na sa aki ko. Opo, eto naman nanay, para naman sa maaaring legal na aksyon, makinig po kayo nanay, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Executive Master Sergeant Gilbern Pataksil Jr., ang tagapagsalita ng Legazpi City Police Station. Magandang hapon po, Sargento. Sargento, magandang hapon. Partner, na ibigay natin sa atin ni Congressman Jill yung mga pwedeng gawin ni nanay pagsampa ng kaso. Eto, makakausap Pero din natin importante pa rin, yung lado ng PNP. Importante pa rin na maging malinaw kung ano yung magiging advice ng PNP na proseso ng pasunod-sunod na gagawin. Opo, eto na partner, nasa linya na si Sargento Pataksil. Sargento, magandang hapon. Hello po ma'am, magandang hapon po sa programa po ninyo, ang Tabang Oro mismo. Sa lahat po ng nakikinig at saka nanonood po ng programa, magandang hapon po. Opo, Sargento, 2 pong minor de edad ang imbwelto po sa ganito pong insidente. Yung mga ganito pong insidente, Sargento, ano po yung tamang proseso para po makapagsampa ng reklamo ito pong pamilya ng biktima? Opo. Bali po pag ganyan po ma'am ng mga incident po, ang involved po is minor, mayroon po tayong CICL na nakaklasify po yan as CICL, Children in Conflict with Law, doon po sa suspect. And meron po kami ma'am na WCPD, yung Women and Children's Protection Desk po namin. Sila po ma'am ang mag-assist, mag-evaluate, and tutulong po para po makapag formulate po ng case, pending po yung mga legal requirements and documents po, and makapagsampa po ng kaso. Sa case po na ganyan po yung suspect natin is 17 years Yes old po. yung suspect. Kailangan po dyan ma'am na meron pong certificate of discernment. This certificate of discernment po, ipoprovide po ito, ang gagawa po nito, mag-a-assess, mag-evaluate po ng suspect na para po ma-issuean po ng certificate of discernment is the office po ng DSWD. Ngayon po, dito po sa Legazpi, yung CSWD.
yung Legazpi PNP po through the WCPD section po namin, nakipag-coordinate na po yun ma'am sa CSWD natin po para po makapag formulate po and makapaggawa po ng certificate of discernment, which is a vital requirements po and documents po para po ma-filean po ng kaso yung suspect po which is age 17. Opo. Sargento, Aside Sargento, dahil 17 years old po itong suspect, kung sakali po pwedeng pumasok na kaso, pwede pong magsampa ng kaso ito pong mga magulang, ano pong kaso ang pwede pong kaharapin nito pong suspect? Ma'am, bali po kailangan po talaga na ma-assess and ma-evaluate po. Baka po prior pa niyan, may mga previous na po na away. Baka po somewhat na inabangan o may mga kwento pa po sa likod ng insidente alone na nakikita po na pinangyarihan po. Kasi kailangan po na ma-establish po natin. Baka may galit ng dati, may dati ng alitan o kung may away, and which is pwede po sa ibang case mag-fall other doon po sa physical injury o sa pananakit. Opo. Kaya po, doon po yon kailangan po talaga na ma-assess and ma-evaluate po yung incident circulating doon po sa pangyari na nag-lead po dyan po sa pananakit na yan. Opo. Sargento, medyo nakakabahala. Masyado nang marahas ngayon itong mga nangyayari sa mga minor de edad. At ito nga, may labilyesa pa Opo. itong suspect. At black belter pa daw, Black partner, belter. itong suspect. Sargento, ano ang advice nyo sa mga magulang ng mga kabataan at maging sa mga paaralan? Mukhang nadadalas itong mga ganitong pangyayari kahit sa ibang lugar. May binabaril nga, Meron naman, partner, isa na naman estudyante. itong rumble, partner, sa isang Oo. eskwelahan naman dito sa Opo. Legazpi. Anong paalala nyo, Sargento, sa mga parents at ganoon din sa mga paaralan? Opo. Siguro ko po timely po ito lalo na po dito po sa programa ninyo na nakakapagbigay po tayo ng payo, and yung mga other agencies, agencies po na kailangan natin na talagang matutukan po ang mga cases po na ganito, lalo na may may mga previous na incidents po sa iba. Yung nakaraan po baga diyan sa may natin sa may Barriada, ganun din, Oo. mga involving din po yung mga students. Siguro ko po, first and foremost, yung concern po ng magulang, nandun po talaga lagi. Kailangan po na monitor nila, and yung circle of friends po ng anak nila is kailangan po is alam. And doon naman po sa part po ng school, yung administration po ng school, unang-una alam naman po natin na tinuturo po talaga doon na lahat po yung kung paano ma-mold as good citizen sila, nandun po sa school. However, paglabas ng mga estudyante sa school, minsan po talaga wala nang control doon yung mga ating pong mga teachers. Kaya po mismo yung tao, yung parents, sila po ang gagawa po ng part kung paano po na ma-erase, ma-mold nila yung anak nila, and yung influence po kasi po ng society and ito pong social media natin, malaki pong influence sa mga bata. Kaya siguro from time to time mamomonitor natin, ibig sabihin kahit po doon sa school, yung mga teacher, may mga mahalata po silang mga manifestation po ng ugali ng bata, maipaabot sa mga magulang. Kasi ang alam ko po niyan, sir, may mga school, may mga visitation din ng mga teacher natin sa mga kanya-kanya mga students sila. With Opo. that po, siguro ko po kahit papaano may iwasan natin yung mga incident, or if not man po, mapipigilan natin yung mga incident na pwede pong mangyari in the near future, as this nga po na sa sitwasyon po nasa ngayon po dyan po sa Opo. pag-asa po. Opo. Sargento, maraming salamat po. Mabuhay po kayo dyan sa Legazpi PNP. Thank you so much. Sir, maraming salamat po, and maraming salamat din po, Opo. sir, sa programa Sargento, niya. idagdag Salamat lang po namin, nababanggit kasi ni nanay na hanggang barangay pa lang yung reklamo nila. Pero dyan po sa PNP ay hindi pa. Sasamahan na lang po namin, Sargento. Si nanay po, dyan Opo. po sa inyong tanggapan para formal pong makapagsampa ng kaso. Opo, ma'am. Salamat po. Antayin po namin, ma'am, and open po yung Legazpi City Police Station through our officer in charge po, Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva, sa mga ganito pong mga sitwasyon. Magtulungan po tayo. Maraming salamat po. Maraming salamat, Sargento Pataksil. Nanay, napakinggan niyo po si Sargento, si Congressman Jill. Mas nadagdagan pa po, nanay, ito pong lakas po na pinanghahawakan po ninyo laban po dito na sa gusto nyong mangyaring pagsampa ng kaso.
Maraming salamat po sa mga tutulong. Okay. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, 2 buwang gulang na sanggol mula sa Piuduran may iniindang sakit sa kanyang pusod. Ang pagtugon sa kanyang gamutan, abangan. At sa ating Tabang Ora mismo update, isang sikyo na may iniindang sakit na chronic kidney disease, ora mismong natulungan sa kanyang gamutan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Para sa ating tabang medikal, makakausap natin ngayon si J. Mark Julian, ang ama ng sanggol na may kinakarap na sakit sa pusod. Magandang hapon sa iyo, Jay. Magandang hapon po, sir. Oo. Ano itong sakit sa pusod ng anak mo? Pakilapit lamang po. Yung ano po, ba yun? POMD. Ay, sige na, okay na. So, yan yung pagkakasabi ng doktor. Opo. So, kumusta yung kalagayan ng anak mo ngayon? Medyo okay naman po, sir, nung natapos na po yung operasyon niya. Naoperahan na? Opo. Ano po yung sabi ng doktor sa sitwasyon ngayon ng anak mo? Okay na daw ba ito? Makaka-recover na? O kailangan pang
may matindi pang gamutan. Ibali po ngayong 22 po, may ano pa po siya, may follow-up check-up pa po. Ibabalik pa po namin dyan sa BRMMC. Opo. Tatay J, sanggol, ibig sabihin newly born. Ano pa lang po, magto 2 months. Magto 2 months. So, ayan. So, Opo. sakit sa puso. Ano po yung nangyari, tatay? Ito po ba'y namaga? Nagkaroon po ng impeksyon? Bali po nung ano po, may natira pong nakalawit po sa kanya sa puso Yung niya. umbilical cord. So, Opo. ibig sabihin, may natira at posibleng nagkaroon ng impeksyon po, tatay. Opo. So, yun po yung pinagmulan bakit nagkaroon po Eh, ng sakit sa puso. Maitanong ko lang kasi kung bakit may natin, sino bang nagpaanak dito sa ano mo, misis mo? Sa ospital po ba nanganak si Doon po Mrs.? sa Piuduran po, sa hospital po siya nanganak. Sa ospital. Bali po din. nung nanganak siya, wala po ako. May trabaho po ako nung sa contraction sa Bulacan. So, sa tingin niyo po ba, tay, merong kapabayaan po yung nagpanganak, ay nagpaanak po dito po sa inyong asawa? Yun po nga yung ano ko, dahil di po kaagad naggumaling-galing yung ano. Kasi totally, kung bago pa panganak yun, mga 2 linggo pa lang. Ano hinog po na yung yun. explanation sa inyo ng ospital? Hindi niyo po ba naitanong bakit ganyan yung nangyari sa anak ko? Ano po ba yung ano? Wala man pong explanation. Tinanong ko lang yung asawa ko kasi ini-repair siya doon. Sabi niya, binigyan siya ng gamot, gagaling pa eka yan. Pag once na nakaanon na, ilang buwan. Di ko rin po maano kasi wala po ako sa tabi nila. Kaya di ko pa rin muna subaybayan, di ko rin mo pa may paliwanag. Opo. So ano po yung pangalan ng anak po ninyo na, tay? Amir Max Gabin Amir Julian. Max, ang ganda ng pangalan, ano? Pangilang anak niyo po ito, tay? Ano pa lang po, una pa lang. First baby. Unang anak. Sa first baby, meron ka agad na problema, partner. Kumusta kayo, tatay, ngayon ni Mrs.? Sa ngayon po ako rin po walang trabaho, yung misis ko wala rin po. So hirap po kayo ngayon sa pagbuhay-buhay. Ako kasi di pa nakakabalik sa trabaho ko eh. Ano po yung trabaho niyo, tay, dati? Construction lang po. Sa construction, opo. So, hindi siya makabalik dahil nga nag-aasikaso siya. Opo. So, paano ngayon yung pang-araw-araw ninyo? Bali, umasa lang po ako doon sa binan ko. Doon po sa... Asa lang po kayo kung ano po yung pwedeng maitulong po sa inyo. So, yung biyanan nyo ang tumutulong? So, ngayon po, tay, na naandito kayo, ano po yung pinakagusto nyo pong hingin na tulong po para kay baby? Ako lang naman po kung dito sa inyo. Pag sa follow-up check-up niya, yun lang po ko kung may gamutan pa. Okay. So, si baby po ngayon, outpatient? Outpatient na po. Eto, Tatay Jay, para mabigyang solusyon ang iyong alalahanin, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am LB Sidenio, ang napakagandang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon po. Ma'am LB. Opo. Ma'am LB, ano ho bang maaari nating maitulong dito sa anak ni Tatay Jay na mukhang nagkaproblema sa pusod? Ganito po yung Sir Joss. Once po na may kailangan yung pasyente, dali na lang po dito natin sa BRSMC. Lahat po ng laboratorio, yung gamot, kung anong kailangan ng bata, available po sa akin. Sasagutin po ng Ako Bicol. Wala silang babayaran. Okay. So kailangan lang makapunta dyan sa iyo itong si Tatay Jay sa opisina mo, Ma'am LB, at dadalhin kung ano man yung mga pangangailangan ng anak. Kailangan ng bata. Kasi yung bata dito sa atin sa BRSMC. Ayun! Hindi po lang malasakit sa yung lahat ng kailangan ng bata. Oy, sagot na yun ang Ako Bicol, Ma'am LB. Yes po, Sir Opo. Ayun! Oo. Mukhang sa lugar ni Ma'am LB may nagkukonstruction. May construction. Oo. Baka pwede doon mag-apply si tatay. May nagpupukpuk. So, tatay, napakinggan niyo po si Miss LB. Sagot na ng Ako Bicol po itong kakailanganin niyo po sa ospital. Pasalamatan lang natin si Ma'am LB kasi hindi na tayo magkarinig at may nagpupukpuk. Oo. Ma'am LB, maraming salamat. Mabuhay po kayo. Yes po, Sir Jess, mabuhay po tayong lahat. Medyo maingay po yung location Opo. Naintindihan po namin. ng ating opisina. Opo. Ang pinaka-importante dyan, Ma'am LB, is palagi po kayong nagbibigay ng oras po para sa... Ora mismo ang pagtulong ng Ako Bicol. So, tatay, aside po doon sa tulong na... yan. Okay. Siyempre, tulungan sa abot ng ating makaya. Oras mismo. Sa abot ng ating makakaya, ora mismo. Kahit may nagpupukpuk doon, partner, ora mismo ang pagtugon. Tatay, smile na dyan, tay. Sagot na ng Ako Bicol yung magiging gastusin nyo po sa loob ng ospital. At bukod po dyan, tatay, may matatanggap pa kayong tulong mula naman dito sa ating palatuntunan
Ako Bicol Tabang Ora mismo. Andyan na sa iyo, Andito partner. na pala sa akin, partner. Oo. Eto, tatay, tanggapin niyo po itong tulong mula po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. At dahil hindi ho kayo nakapagtrabaho sa construction, umaasa kayo sa inyong biyanan. Pansamantala, huwag ka munang hingi sa biyanan mo ngayong araw na ito at sa kabukas. Meron pa. Nagda-diaper po Tingnan mo, si tatay. baby. Opo. Tatay, lumingon ka. Tingnan. Yan. May Salamat padala pang po, food salamat box. po. Oo. So ulitin ko lang, tatay, yung pagpapagamot nyo po sa anak ninyo, sagot na po ng Ako Bicol Party List. Kung ano man po yung magiging bill, bayarin, sagot na po ng Ako Bicol. At maraming syempre may salamat po. financial assistance po pang araw-araw. Ano po ang masasabi nyo sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico at sa palatuntunan ito? Sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, papasalamat po ako na natulungan po ako nila. Alright. Gumaan po ba tayo yung pakiramdam nyo? Okay naman po nung na-opera na yung anak ko. Ayan. Hangad po namin. Hangad nyo na lang po, tatay, yung Pagaling. pagaling. Hangad I po mean, namin. itong mga susunod po na dapat gawin po sa anak po. Hangad po namin na makarecover at gumaling yung anak nyo. At huwag kayong makakalimot sa Puong May Kapal. Naiiyak si tatay. First baby yan, partner, syempre. Samantala, mga kaibigan, dumako naman tayo sa ating Tabang Ora mismo update. Isang sikyo na may kinakarap na chronic kidney disease, ora mismong nabigyan tugon ng programa para sa kanyang gamutan. Ang buong kwento, panuurin po natin. Kumita ng pera, yan ang laging nasa isip ng isang ama na nais maiahon sa hirap ang kanyang pamilya. Kaya naman labis ang pagsusumikap ng 34 na taong gulang na si Ronimo Lita na magsasaka mula sa Taysan, Legazpi City. Ayon sa kanya, ito lamang ang kanyang pinagkakakitaan upang matulungan ang kanyang pamilya. Kahit tirik ang araw, hindi alintana ni Ronimo ang init na dulot nito. Ngunit isang araw, habang siya ay papunta na sa eskwelahan ng kanyang anak, bigla na lamang daw siyang nakaramdam ng panghihina. Sinundo ko yung anak ko, alas 12 ng tanghali. So mainit po noon, nabilad po ako sa araw. So may karamdaman na po ako noon. Sikmura, yung sumakit, pati yung katawan ko noon mainit at masakit hanggang sa yung pakiramdam kong para kong balisa, hindi mapakaling. So gusto ko nung matulog, di rin ako makatulog. Hanggang sa hapon na po noon, nung araw na yun, nawala na po ako sa sarili kung ano-ano daw po pinagsasabi kong mga ano. Hindi ko na po makontrol yung sarili ko noon. Hindi ko na po alam yung nangyayari. Dahil dito, napag-alaman na mayroon pala siyang dinaramdam na sakit. Kaya naman naglakas loob lumapit sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo si Hieronimo. Bali, nagdaranas po ako ngayon ng stage 5 ng chronic kidney disease po. Nag-umpisa po siya ng January, ngayong taon din po. Bali, 3 bis po ako na-confine. Ano yung sabi ng doktor? Sabi po sa akin, since stage 5 na po ako, kailangan ko na daw pong mag-dialysis. Unang-una pa lang, nung nagpa-check up ako sa kanila, yun na po sinabi, magpa-dialysis na lang. So, hindi ko po kaya ng budget namin. Kahit nga po ngayon, hirap kami. Gusto kong trabaho. Kaya lang po, hindi kaya. Nandito ka sa programa ni Congressman Saldico, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ano ang pinakakailangan mo? Pinakakailangan ko po yung tulong pinansyal para sa maintenance po ng gamot para sa sakit ko po. Mayroon akong hawak ngayon dito na guarantee letter mula sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico at Congressman Jill Bungalon para sagutin yung pagpapa-check up mo, ano? At pagtingin sa'yo ng doktor para magamit mo. So ito'y magagamit mo na sa isang pribadong ospital para ma-check up ka, malaman kung ano na yung kalagayan mo ngayon. At the same time ay kumbaga malaman kung ano yung mga dapat mong inumin na gamot, ano? O, tanggapin mo ito, Gimo. Yan. At maliban dyan, Gimo, may cash assistance pa mula pa rin sa palutuntunan ito ni Congressman Saldico at Congressman Jill Bungalon. Para pa rin ito sa iyo, Gimo. Regalo pa rin ni Congressman Jill Bungalon at Congressman Saldico para may mabili mo na kaagad yung gamot, ano?
mayroon pang grocery para sa iyo. Para sa pamilya mo, nabigay pa rin ng palatuntunang ito ni Congressman Saldico. Matapos ang programa, hindi naman nagatubili ang aming team na samahan agad siya sa Tanchuling Hospital upang makuha na niya ang ipinangakong mga gamot nito. Ako po ay masayang-masaya dahil katulad ko po na hindi makapagtrabaho, gawa ng may sakit po ako na CKD. Malaking tulong na po ito para sa akin. Makalipas ang ilang araw, sinamahan muli ng aming team si Jeronimo sa tanggapan ng Tanchuling Hospital upang isagawa ang ilang kinakailangan na pagsusuri sa kanya. Sumailalim sa buong araw na pagsusuri si Jeronimo, hindi ito alintana sa kanya. Masaya po ako at nagpapasalamat po ako sa team ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Nakuha ko na po kung ano yung resulta ng laboratory. So, sa tulong po ninyo, maraming salamat po. At masaya pa ako nakatulong po sa mga tulad namin na kailangan. Sobra-sobra po yung nabigay niyong tulong para sa amin. Sa kahit na simpleng pagtugon sa kahilingan ni Jeronimo, nabigyan muli ng pag-asa ang isang ama na magpatuloy lamang sa pagpapalakas para sa kanya at sa kanyang pamilya. Ito ang patuloy na layunin ng programa, ang pagbibigay tugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Ito ang Tabang Ora mismo. Ayun partner, kitang-kita partner na ang pagtulong ng Ako Bicol Party List ay hindi lang partner, isahan. Dahil hanggat kinakailangan yung tulong partner, tuloy-tuloy. At ora mismo. Correct ka dyan, partner. Kaya sabi ni tatay, sobra ang kanyang kagalakan dahil partner yun. Yun ang adikain at mitihiin ni Congressman Saldico, kaya may Ako Bicol at meron po tayong Tabang Ora mismo para sa mga kababayan nating nangangailangan sapagkat ang Ako Bicol ay katulong na. Kakampi pa. Nakita mo partner yung una na sinamahan sa Tanchuling, si Miss Maya yung kasama. Yung pangalawa partner, si Mercy na. Di ba? Yun partner ang ibig kong sabihin na hindi lang isahan partner, kundi hanggat kaya at hanggat partner kinakailangan ng tulong, susuyurin yan partner hanggat magkaroon ng satisfaction itong ating mga kababayan. Sa mga may problemang legal at medikal na naisumin ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayo magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico dyan po sa Kapitolyo, sa Dait, Camarines Norte, para po yan sa mga taga-Hilagang Camarines. At para naman sa mga taga-Camarines Sur, pwede po kayong pumunta sa Zona 2 ng Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Siyempre, maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon hanggang bukas or hanggang sa Lunes
Yes. Ay, tapos na kaagad partner ang isang linggo. Sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi.